So yun mga par, at ayan, tanghali na. Alas 9. Papasok sana ako kanina kaso yun nga, kahapon di tayo nakapatuyo ng ano, di ko na pagiling yung palay. Kasi kulang yung init kahapon. Eh ngayon, mainit. Tapos yun ang pinagtaka ko kanina, mga bandang alas 5. Pulang pula yung ulap. Grabe, nakakatakot pagmasdan. Kulay pula yung ulap dito kahapon, ay kanina, madaling araw, alas 5, mga 5:30, kulay pula talaga yung ano, ulap. Bakit kaya? May masamang panahon pa naman tayo. At dyan ako magbibilad kasi mainit yan banda. Doon kasi ko kahapon, may na yung init doon. At nilatag ko na yung trapal yan.
Ayan, nabilad ko na yung palay. At dito muna tayo sa gilid. Napakainit. Kasi preparation na yan. Pag tumuloy yung bagyo, para may bigas tayo. Sana di naman tumuloy. Kasi nakakatakot. Posibleng mag-signal number 5 daw kami dito sa Bicol. Grabe. Why? No, kalabaw. Takot ang kawayan. Sibuyas? Oo. Saglit. Saan na ka? Ano yung nakasama niya? Ayan. Sunduin ko muna si Papoy. Ayan, serbol na yan. Makakatuyo na yan ngayon. Mamaya papagiling ko na. Kasi mainit ngayon. Sana di umulan. Para matapos na yan. Para kung bukas walang ulan, makapasok tayo. Makatulong tayo sa kanila. Yung kabahay ni Tatay Miguel. Kapag ulan na bukas, nakano na yun, binalita. Ayan na oh. Makulimlim na naman pati. Na ano na. Tapos Nakuha ng talbos ng kangkong. Ang lagay ng okra. Karne ulam. Yung mga sili ko namatay. Malambot pa dyan. tubig dito, hanggang dito. Oo, dito kasi. Sarap sa yung libas. Talbos ng tanim ni Bayaw. Yung libas ko, rin. Magulang na yung dahon. Tayo ay magsipag, magsikap para tayo'y umangat. Umulong. Putol na pala yung haligi. Yung kusina natin, putol na. Ay, Kaya pala na. balik. Oo, putol na. Kaya, daganan na yan. Ano? Sundin ko muna yung anak ko. Labasan na yun. Ha? Hindi. Minsan ayaw niya nang magpasundo. Kaso natatakot ako baka pagtawid dyan sa pagtawid sa kalsada, hindi niya mapansin yung sasakyan. Masagasaan. Kaya mas gusto ko pa pag nandito ko sa bahay, sinusundo ko talaga yan. Hatid sundo. Minsan ayaw na. Nahihiya na siguro. Ito na siya. Ha? Wala kayong pasok? Wala akong pasok. Ngayon? Tsaka na, awakan mo lang yan. Walang pasok. Dad. Let's G. Wala yung pasok. Bukas mayroon. May bagyo, sabi. Kaya walang pasok. At tempo, dineclare na pala na walang pasok na hanggang bukas. Kasi nga yung bagyo. Siyempre, kasi nasa tayo. Kaya na. Wala akong pasok. Wala daw silang pasok kasi may bagyo. Hanggang bukas na. Yan, kain na muna. Ay, sorry. Pili ka kanina. Ulam, sabaw.
na. Diyan ka lang ha. Diyan ka lang. Tapos na? Diyan lang. Aten po, good afternoon. Bali, tapos na akong magbilad ng palay. At yun, pwede na nating ipagiling kasi kahapon, konti lang yung init ngayon. Talagang lapat na lapat yung init. Grabe yung init ngayon. Kaya yun, napatuyo ko ng gusto yung palay at pwede na ipagiling. At bukas, pag walang ulan bukas kasi may may bagyo na naman, sana din naman tumama. Kung mainit bukas, makakatulong na tayo kasi natapos ko na yung obligasyon. Magkakaroon na tayong bigas at makakatikim na tayo ng tunay na kanin. Yung di binibili na bigas. Amoy! Ayan na, okay na. Mamaya pagka walang tubig. Kailangan mag-ipon ng tubig. Mamaya pagkagiiling nito, bibili akong tubig kasi para may tubig tayo kung sakali man tumuloy yung bagyo. Naka-ready. Tsaka yung tangke natin. Wala nang laman na tayong kumbaga maganda na yung ready. Hindi naman tayo makakapag-gamit sa labas na umahangin. Ayan. Ay! Nasungot ako, Pubing. Nandito na ako sa pagilingan ng palay. Nakapila na yung palay ko. Ayan, giling na. Nakapila na. Ito na yung palay.
galing dyan, pupunta na dun sa ano, yung gilingan. At dyan, oh. Pupunta dun. Paglabas dyan, ano na, bigas na. Ayun mga kaparing Jason, tapos na nga tayong magpagiling. At yung nabigasan, nung 2 sakong palay, yung nabigasan ay 54 kilos na bigas. Yan. Yan na yung bigas niya. At ito, hindi ko na ibibinta. Kasi papakain ko sa, ano ko, sa alaga kong itik. Yan. Tawagin sa amin yan ay gidaw. Ipapakain ko sa itik ko. Ito yung bigas. Kilos.